kung quality wise, na siguro ibang product nila nga nindot. Pero para sa kuha ka ni medyo di ko siya nga nakasolid pero magamit ko siya. But if you close your eyes, Welcome back to my channel. Today is October 2, 2018, 1:30 p.m. So I have ako kamata, no? Laban lang. Isa ka hugaw ko kamata. Ay, di ba siya? Ganyan ako kamata, pero wala. Feeling yun ako nga dugay kong mata kay gusto na ako suliton ako off. So this video is about katong nag-order ko og package before. Last month last month sa awok.com. Dili siya sa UAE nga maro siya Lazada. Something ana. I don't know international siya. Duwi ka niabot akong package. Ingon nila is why na experience order is 3 to 4 days lang ma-deliver na. So ako niabot siya 10, 12 like 2 weeks. 2 weeks siya kaya na-deliver. So murang nainip. Ito, bisisa nainip. Murang nadugayan ako sa ilang order sa ilang processing ba. Mo ito nga, akong gitawag ilang hotline. Gaignan ako siya nga, dugay na kayo kung naghulat ato nga package. First time ko na ako mag-try nga ako yun mismo mag-order. Kaya before, si Jane ang ga-order sa mo, si Jane Cross ang ga-order sa mo pa. Then makihit siya po sa among gipong order. Muna ka parang among charge fee is may isa siya. Mo to, pag tahuman akong tawag is, after 2 days, murang na okay na siya. Ginatry na akong track, at least nag-improve na siya. Dito na siya sa delivery is being processed. Dito na siya na aspect. So mo to, so ipakita na ko sa inyo akong first ka-order sa awok.com nga akong gi-purchase. So nara siya. Kanya ang joke pag dili ako gyud mismo ang nagkuha. So ang ano lang is si Russell. Kay nag-duty mo ko to sa Western Region paghatod natin niya. Ako address karon present is ako sa Alain. So mo to, mag-unboxing kita karon kasi mga pagkitabo. Ani. Na-excite kita po, na-excite ko pa na ako sa giblihan. Pila na ka days na sa December. So akong plan is ulihin siya. Akong gi-order di ay kay tripod, oy. Akong gi-order kay tripod. Tripod siya. Wala, gusto na ako matry ang ilahang kuan. Barato namang good. It's around 29 dirhams. So, di ko pala pila na sa to 29 dirhams. So, mobile phone tripod, camera tripod. Na siya Bluetooth, something. Pero di sana ako sa gubaon guys, kaya ano. Ako pala ako sa butang. Dili ko ganahan nga. Dili ko ganahan nga ako siyang paanon. Tungkagon sa kaya di man sana ako gamiton pa. So, dira na sana siya no. Ipakita na ako sa inyo isa-isa. Marag iyang handle. So, ano ang tripod yun mismo? Okay. Okay lang. So, pakita na ko sa inyo nga pwede siya mga taas-taas. So, next time, ano yung gamitin? Okay. So, pwede siya mataas-taas. No? Ano makadlock? Quality-wise, guys. Nagbaratahon na gid siya. Di gid siya nga nakanindot yung quality. Pero, yes na lang. Yes na lang. Ay, gusto mo try. Okay, bawag asimbol. Okay. Tapos katuring kita lang sa inyo guys. Katuring screw is dali siya.
balik di group. Kaya di ko kabahuguan. Layamas. Next is, ay, kanina ay, akong, pwede siya yan. Kanin. Tripod. Tripod siya kagamay. Ano lang. Nasa stabilizer. Hambot kong stable, bagay siya tinuod. So, nara. Oh. Oh. Pwede siya. Tripod siya. Pwede siya ibutang. Pwede siya butang dara. Or pwede siya vlog. Butang sa cellphone dali. So, kanina siya maglapiyok na siya. Kung sa'yo mong gusto. Okay. Dayo, tapos isa. Okay. Microphone para sa mobile mobile problema na ako is gamit mo na ako karon kay iPhone 7. So ang problema na ako is dili siya mo fit kasi kailangan siya og katong basta more extension. No to karon din siya ako siya magamit. Dala lang sa ka. Sumuto siya. Guys, medyo review lang. Kung quality wise, na siguro ibang product nila nga nindot. Pero para sa ko akan ni medyo sige siya nga naka-solid pero magamit siya. Kaning microphone is around 10 dirhams. And kani is 15 dirhams. So, pinatong nabayaran. So, moto, tas charge fee na yun. Moto, gusto lang ako mo try mag-order ko dito sa ilahan, no? Walang to ang review. So, quality medyo dili pagid siya nga naka... Para sa ko, personally, dili siya nga nakanindot. Para sa akuan sa mga store nga kanang nasa mga mall or kanang sa kawan. Pero more or less, okay lang. Okay lang siya. Temporary use. So, maybe nag-wonder mo nga nagkalo ko. Guwot ka akong buhok. Hindi ko gusto nga ipakita kung gugubot na buhok kaya hindi ka lang ko naligo niya. Wala ko nag... One good. Fix ako galingan. I think wala ko mga lakaw karong anlawa. Sulito na akong off nga mag-edit yung video. So hopefully nga ma-enjoy na ako off, no? Kay gaming ako sabgay ko mag-resal in. Lahi ra gyud kay ganahan mo gyud balik diri. Pero dito man tagi pa trabaho so dito kita. Patay ko ano.